Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Oktubre 23 hanggang May 5, 2023. At ito ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado ng Tercer Distrito ng Camarines Sur. At bago tayo magsimula, gusto ko ulit i-promote ang Komunidad Climate Action Center. Yung mga interested, pumunta lang po sa typhoon2000.ph at yung pinakaunang banner po niyan, i-click ninyo, magpuproceed po kayo sa isang Google form para answerin ninyo yung mga question, yung mga interested pong mga LGUs at companies or organizations na gusto magkaroon ng Climate Action Center para lalo tayong handa sa climate change, ay pumunta lang po dito sa kanilang website. At pag nasabit na po ninyo sa Google Form, si Mr. Aaron Cabasal, isang data scientist, ay kukontak po sa inyo, or pwede nyong i-text message po siya sa 0976-163-7245 or ang kanyang email address aaron.cabasal@comunidad.co. So, napakaganda po itong produktong ito dahil po marami na pong mga LGUs sa Pilipinas na kumuha po nitong Climate Action Center. So, yan po ang Komunidad Climate Action Center. So, umpisa na natin ang update. Ito ang latest GovSat ngayong araw na ito ng Lunes hanggang Martes. At sa nakalipas na 2 araw, simula nung Sabado, ay nagkaroon po tayo ng tinatawag nating diffused shear line. Dahil po napaaga na yun yung paglakas ng mga frontal system, nagkaroon po siya ng shear line. Yung kanyang diffused niyan, okay, pag sinabi natin diffused, naghiwalay po at nagkaroon po ng mga cloudiness, yan po ang tinatawag natin diffused shear line. But connected pa rin po yan dyan. So, nagbibigay po ito ng mga thunderstorms sa gitna at katimugang Luzon, kasama po Metro Manila at Bicol. Sa nakalipas na weekend, ay naka-affect po ito sa may Northern Luzon. At nandyan na po ang amihan. Kita po ninyo itong hanging amihan. Yung hangin po ay umabot po hanggang 50 kilometro, lalo po sa karagatan po ng Hilagang Luzon. Magiging mas malakas po dito sa may Batanes, Mabuing Cubao Islands. Ito po yung amihan na pinaibayo po ng dating bagyong sa Sanbat na wala na po dito, naglaho na, natunaw, okay, sa may coastal waters ng Vietnam at Hainan Island. At ito pong amihan ay officially in-announce na po ng Pag-asa ang simula ng hangin na ito nung Biyernes. So, patuloy po na lalo pong lalakas itong amihan. But dahil po nasa El Niño po tayo, ay mas mababa po ang amount of rainfall compared sa nakalipas na ilang taon dahil may La Niña tayo. Medyo mas mataas sa normal. Ito pong amihan na ito, mas mababa po ang amounts of rainfall. So, mostly mahangin at malamig ang mga experience po natin. Although may mga times pa rin, may mga araw na mainit po tayo dahil po pag humihina po yung hanging amihan, nagsishift po muna bahagya galing sa hanging silanganin. So, ang hanging silanganin, syempre kung may El Niño, medyo mainit po yan. But sa nakalipas na ilang araw ay medyo yung ating temperatura ay umabot lamang po hanggang 30 degrees antas ng sentigrado. So, medyo nasa 27 to 30. Dito po sa Naga, nasa 28, 28, 29 lamang, makulimlim at wala naman pong ulan na experience natin. But sa ibang areas po, may mga kalat-kalat na ulan na may kasama pong pagkulog o pagkidlat at pagkulog. Okay, sa ibang bagay ng ating bansa, dito po sa may Visayas at Mindanao, meron po tayong tinatawag natin tayong surface trough. Ito po yung pagsalubong po ng mga iba't mga hangin para magkaroon ng mga convergence dito po sa bahagi dito ng ating bansa. Okay? At napakaswerte ng Pilipinas at ang Western Pacific at wala pa pong namumuong bagyo. At sana po ay similar tayo sa taong
2002. Noong 2002 kasi, ang last na bagyo na pumasok sa Philippine Area of Responsibility ay si Milenyo. Yun po yung mahinang Milenyo. Iba pa yung Milenyo of 2006. Kasi every 4 years na uulit yung pangalan. So, yung Milenyo of 2002, last week of August po siya lumabas ng PAR. Then, ang mga susunod na mga bagyo ay hindi na po pumasok ng Philippine Area of Responsibilities. So, halos March of 2003 ang sumunod na bagyo na pumasok ng Philippine Area of Responsibilities. So, sana ganun naman po, okay? Dahil po medyo nasa crucial part na tayo ng 2023. Itong bare months, particularly ng November at December, baka may sumulpot po na mga bagyo. But so far, good pa rin ang ating weather. Although, sa darating pong All Saints Day o Halloween night, baka magkaroon po tayo ng mahinang LPA na posibleng magpaulan sa Kabikulan at gitnang Luzon. So, babantayin po natin yan. Okay, so mamaya papakita natin sa inyo ang mga forecast models, kung anong pinapakita. And then, yun, para makita natin kung ano yung posibleng magaganap. Okay? Ang risk of flooding ng diffused shear line ay nasa low to medium. So, hindi naman po siya masyadong alarming. Actually, maganda po ito. Magbibigay po ito ng mga much-needed rainfall sa mga dams at mga agricultural farms o farmlands ng ating bansa. Dahil po, alam natin, pag pumasok na po ng Nobyembre hanggang Mayo of 2024, nandiyan na po ang pagbawas po ng mga ulan. Tataas na po yung incidence ng dry spell at droughts sa iba't pang bahagi po ng ating bansa. Okay, so yan po ang ating GovSat. Ito po yung fast animation. So nakikita po natin itong shear line. Nagsimula na pong mag-dissipate. And mag-shift po tayo sa easterlies bukas sa may Silangan Luzon. Samantalang amihan pa rin sa may bahagi po ng Batanes, Pabuing Cubao Islands. So yan po ang kaulapan na napakakapal sa may Philippine Sea but nagsimula na pong mag-dissipate. May mga thunderstorms pa rin dito sa may Maropa, Visayas at Mindanao. Sa Luzon, halos hindi present dahil po medyo malamig po ang panahon dito. So, nalilimit po ang kapal ng mga ulan. Okay? At sa easterlywave.com, ito po yung Chinese website na nagpapakita dito ng mga ensemble ng European model. Hindi pa po siya populated. Okay? Yung mga lines. Pag hindi pa sobrang dami, hindi po yan sure. Okay? Nasa less than 50% ang probability po niyan. At sa ating wind forecast for the next 3 days mula sa European model hanggang sa Huwebes, bukas ng hapon, inaasahan pong hina yung hanging amihan. Dito lang po sa may dulong hilagang Luzon. Samantala dito ay magkakaroon po ng slight easterly winds. Okay? And then sa Wednesday, ay hihina na po yung easterlies at mag-shift back ulit sa mahinang amihan. At dito rin po sa may Batanes, Pabuing Cubao Islands. Ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging kalmado at paiba-iba po ang direksyon ng hangin. May mga chances po of localized thunderstorms. At dito po sa may Western Pacific ay lumalakas po yung tinatawag nating westerly wind burst. Ito po yung malakas na hangin mula sa kanluran, which is a common feature pag mayroon po tayong El Nino. Pasalamat tayo, mahina yung easterlies at northeasterly winds sa taas nitong monsoon trough dahil kung malakas po yan, baka may mag-form po dyan na bagyo o low pressure system. So far, so good. At sa Huwebes, ayan po, October 26, lumalakas po yung westerly wind burst. Wala pa pong nagpo-form dito. Meron lang po tayong tinatawag nating monsoon trough here. And then, mahinang amihan pa rin dito sa silangan bahagi ng Luzon, kasama po ang Bicol. And so far, so good. Okay? At kung i-forward natin ang European model sa katapusan ng Oktubre hanggang sa November 1, wala pong pinapakitang aktibong LPA. Baka may mag-form lang po ditong mahinang o shallow LPA sa may east of Bicol. And then, mayroon isang frontal system nag-form dito. So, ito usually mga frontal system pag mag-develop. Diretso po yan pa northeast. At ito po yung panibagong surge ng amihan sa may dulong hilagang Luzon. So wala pa. Talagang napakaswerte po ng ating bansa. Knock on wood, sana wala na pong mag-form hanggang katapusan ng 2023 para masaya po ang ating Pasko at bagong taon. Now,
ang medyo ayaw ko lang itong American model kasi usually yan po na yung mga forecast nila minsan aggressive. So, October 31, November 1, mayroon low pressure system na active, baka maging tropical depression, dadaan po sa may north of Bicol. Malapit po sa dalampasigan ng Cam Norte. But again, ang forecast po ng American model ay very highly uncertain at napakababa po ang probability, 0 to 20%. And wag tayong mag-worry kasi pag wala po sa European model, relax po tayo, okay? So, yan po ang ating forecast sa susunod na 7 hanggang 10 araw. At babantayin po natin yung Western Pacific sa mga susunod na araw. Kung meron talaga mag-form, sana wala na po. At ito po ang ating 3-day rainfall accumulation hanggang Huwebes. At inaasahan po natin may mga ulan pa rin dahil sa warm easterlies. Dito po sa silangan bahagi po ng Luzon mula sa Cagayan hanggang sa may Northern Quezon, Pulilio Island at Northern Coastal Waters ng Bicol Region, Camarines Norte at Partido District ng Camarines Sur sa Caramuan Peninsula. At dito rin po sa may Cagayan, Isabela, Aurora. Usually ito po sa may coastal waters lang yan o coastal areas, so nothing to worry about. Ang ibang bagay po ng ating bansa ay may mga maliliit na chances po ng mga localized thunderstorms sa Visayas at sa Mindanao. Okay, so yan po ang ating latest update na yung gabi ng Monday o Lunes. At babalik ulit tayo sa kalagitnaan po ng week na ito o linggo na ito. At pabantayin po natin yung mga potential na LPAs. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless sa inyong lahat.